katropa, kunting problema yung isang adventure natin, Mitsubishi Adventure. Pag nag-predo daw medyo maingay, so titingnan natin kung anong problema. So i-open brake natin para na malaman natin kung makapal pa yung lining or kailangan ng palitan. So mga katropa, stay tuned. Yan mga katropa, yung isang adventure natin, isang service ng isang tratamento natin dito. So kailangan natin check upin yung mapino, pull out natin yung harap at likod na brake drum. Yun ang sa likod na pull out na. So check upin natin kung makapal ba yung marumi mga katropa. Yan ang kailangang linisan lang. Itong gamitin natin mga katropa panlinis dito, Derfo brake cleaner, itong ginagamit ni Master Bobby. Yan si Master Bobby, masahan mo yan sa mga ganito mga katropa. Makapal pa yan, Bob? Makapal pa. Yung sa kabila, sa harap Bob, kailangan open din natin yun. Okay. Yan lang, linisan mo rin yung drum. Linisan natin yung ito pa yung drum. Patuyuin na natin yan. Kabila din. Umi. Patuyuin muna natin mga tropa. Saka ibalik natin yung brake drum nya. Linis lang mga katropa. Angat natin muna yung harap. Tanggalin natin yung harap na gulong para makita natin yung brake pad sa harap.
Sentro lang, Bob. Eh. Tara, bantay kamay. Bantay kamay. Oh, angat. Tingnan natin yung ano. Kapal pa mga katropa. Spray lang ni Bobo kapat yoga. Oh, higpitan mo na, master. Oh, okay na yan, master? Okay na. Okay. Sigurado yan kasi magpa-dumagitip na yan, malong ride yan. Kabit mo na yung gulong. Practice na yun ah. Si driver, si Jobe. Practice ah. Long drive to, mga punta ng Dumaguete to next week mga katropa. Kailangan siguro yung preno, nakacheck yung preno. Kasi mahirap na, baka mag-ano tayo, baka mag-rescue tayo, mapagalitan pa tayo. Kailangan sigurado. Pag nag-check, kailangan sigurado mga katropa. Ayan si Joby. Oh, yan ang bida natin ngayong araw. Si Mr. Joby Hilado. Oh, yan oh, nakangiti yan si Joby. Sabi sa akin sa Chepi, sama mo naman ako sa next video. Di sinama ko. Yan oh, si Joby. Oh, ngiti ka sa harap ng video. Yan. Ito si Master talaga matindi yan. Inubulo, i-check mo lahat-lahat. Likod. Ay. Oh, kita. Double check mo, double check. Yan, kailangan ng mga tropa naka-double check kasi may hirap na. Lalo naman. Yan. Ah. Oh, sigurado na yan. Oh, test drive. Oh, test drive. Yan si Master. Oh, pakita ko yung mukha ni Master ah, mga tropa. Say hi. Hi. Yan. Sige, labas mo na. Yan. Preno be? Preno? Oh, go ka. Yan.